Good day! Yes, another assignment. Ayan, makita ko dyan sa bubong at nagtapal ng kunting tulo-tulo. Tara, samahan niya ako kung paano ko siya inakyat. Actually, yung aakyat talaga dyan, yung ate ko. Ako pabida-bida, kaya ayan. Makuha ng tapon mo. Mag-distansya ka. Second attempt. Ayan, itatapon niya naman ulit ang rope o yung tali sa kabila para may mahawakan siya pag ikot. Ayan, success! Sabi ng ate ko, ikaw na lang kayang makyat. Dahil pabida-bida nga ako. Hindi pumayag ako. Chance ko na to. Kaya ko ba itong akyatin? Tara, let's go. Tara! Samahan niyo akong akyatin ng tuktok ng bubong. First time ko umakyat ng bubong. Excited ako na kinakabahan. Kaya ko ba? Ayan. Tali lang yung hahawakan ko. At aakyat ako doon sa tuktok. Medyo kinakabahan ako pero okay lang. Sanay naman akong umakyat ng puno. Pero iba pala yung puno at saka yung bubong. At kasi madulas. Nag-slide kahit nakaapak nga ako hindi na ako nagtsinelas kasi medyo mas madulas. Ayan! Sa wakas nakarating din ako sa tuktok. Speechless ako ng mga panahon niya. Nakakonsentrate ako kasi sa aking gagawin. Hindi ako tumitingin sa baba, hindi ako tumitingin sa paligid. Kasi natatakot ako, parang ang taas-taas ng one ko. Hindi ko na naisip na yung video na nilagay ko o yung aking cellphone nilagay ko sa kabila. Hindi ko na pinagalaw-galaw na hinayaan ko na lang na ayan. Nakakonsentrate kasi ako sa gagawin ko. Gumamit ako ng roof and leak tape. Ayan, matibay daw yan siya. Panglaban sa bagyo at kung ano-ano. Yan kasi dyan may tumutulo yan sa ilalim doon sa aming tinutulugan banda tumutulo siya. Kaya ayan. Yan ang aking didikitan ng tape na para talaga sa mga leak. Ayan, Kita mo naman ang posisyon ko. Nung makita ko yung video, natutawan-tawa ko yung hindi ko katakalain na maakyat ko yung ganyang kataas, My goodness, panes. Sa totoo lang hindi talaga ako tumitingin sa baba. Nalulula kasi ako. At saka hindi ako tumitingin sa paligid. Wala akong pakialam kung may tumitingin sa akin o ano. Basta ang nasa isip ko, kailang magawa ko yung pinapagawa ng ate ko sa akin. Kaya ayan. I'm so excited. At saka medyo mainit yung bubong. Kasi 3 o'clock ng hapon yan Medyo hindi naman mainit pero yung reflect kasi ng araw. Ayan, lipat naman ako sa kabila. Sa kabilang, yung red roll kasi may dugtungan. Sabi ng ate ko, baka dyan yung leak. Kaya yan ang aking nilagyan. Kasi wala, dyan banda ang tulo wala naman ako nakita ibang kinakalawang or nakaangat na mga pako, kundi yan lang. Kaya ayan, yan ang aking nilagyan ng tape. At medyo yung posisyon ko delikado. Kung may hawak sana akong cellphone doon sa taas, makukunan ko yung view pababa. Pero hindi ko na inattempt kasi medyo ang nasa isip ko paano ako bumaba. Ayun, kung paano ako umakyat, ganoon din ako bumaba. Yes, thank you Lord. Success. Yes! Success. Ang tiil mo yung talampakan ko pulang-pula. Sabi ng ate ko, dapat daw yung yero pininturahan ko na lang. Next time! Next project. Pintura. Ayan. Tapos na. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment. Next project. Paint.